Ginawa si Megan para lamang sa iisang layunin. Ito ay protektahan ang batang si KD, pisikal man o emosyonal. Ngunit ano kaya ang masamang mangyayari kung ang iyong tagapag-alaga ay masyadong tapat sa kanyang tungkulin? Hello and welcome back. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang ulila na batang babae at sa kanyang nakakatakot na tagapag-alaga na si Megan. Sa panahong ito, ang mga robot na laruan ay masyado ng advance. May sarili itong isip at nagagawa nitong makipag-usap sa mga kabataan na tulad sa isang kaibigan. Makikita natin na kasama ng batang babae na si KD sa kanilang sasakyan ang kanyang mga magulang. Dala nito ang paboritong laruan na siyang itinuturing niyang kaibigan. Sa kasamaang palad, nabangga ang kanilang sinasakyan at agad na namatay ang mga magulang. Kilalanin naman natin si Gemma. Nagtatrabaho siya sa isang pagawaan ng mga makabagong mga laruan kasama ang mga kaibigan, si Cole at si Tess. Bukod sa laruang pambata, lihim na gumagawa ang magkakaibigan ng isang laruan na pinangalanan nilang Megan. Napagkasunduan nila na saka na lamang ito ipapaalam sa kanilang boss kapag natapos na ang proyekto. Dinisenyo nila si Megan na may kakayanang mag-isip. Magagawa nitong bantayan ang mga bata at makipaglaro sa kanila tulad ng ginagawa ng sarili nilang tagapag-alaga. Isang araw, habang abala ang tatlong magkakaibigan sa kanilang ginagawa, biglang dumating ang mayabang nilang boss na si David. Nakita niya si Megan, kaya agad na sinigawan si Gemma dahil sa paglilihim sa kanya ng ganun kalaking proyekto. Bilang depensa, sinabi niya na gusto lamang niya itong sorpresahin. Inutosan din niya si Megan na mag-hi kay David. Ngunit sa kanilang pagkagulat, biglang nagliyab si Megan dahil sa pyesa na nakalimutang ikabit dito. Gaya ng inaasahan, lalong nainis si David kaya binalaan si Gemma na tigilan na ang ganong kalukuhan at mag-focus na lamang sa dating ginagawa. Habang nag-iimpake si Gemma ng mga gamit pa uwi, nakatanggap siya ng mensahe tungkol sa aksidente ng kanyang kapatid. Agad siyang sumugod sa ospital at dito ay nakita niya ang kanyang pamangkin na nasa kritikal na kondisyon. Ito ay walang iba kundi si KD. Ilang linggo ang matuli na lumipas ay saka pa lamang sila hinayaan na makalabas sa ospital. May iba pang mga kamag-anak si KD. Gayunpaman, ipinasya ni Gemma na siya na lamang ang mag-alaga dito. Pagdating natin sa bahay ni Gemma ay agad na bumati ang isa sa kanyang mga robot. Isa-isa nitong binasa ang mga message kay Gemma. Sa kasamaang palad, nasindak dito ang bata kaya kinakailangan niya itong patayin. Pagkatapos ay iginala niya ang bata sa kabuuan ng bahay nang sa ganun ay maging komportable ito sa panibagong tahanan. Gayunpaman, halatang kinakabahan si Gemma sapagkat wala siyang karanasan sa pag-aalaga ng mga bata. Kaya hindi niya alam kung paano makitungo sa mga ito. Kinaumagahan, tumawag si Gemma ng isang child therapist, si Lydia, para tingnan ang batang babae. Matapos suriin ng maayos ang lugar, iginiit ni Lydia na ang kapaligiran ay hindi angkop para kay KD. Kaya iniutos nito na doon na lamang paalagaan ng bata sa mga kamag-anak nito. Ngunit humingi si Gemma sa babae ng kaunting panahon upang makapag-adjust. Nang gabing iyon, habang abala si Gemma sa kanyang trabaho, nilapitan siya ni KD at tinanong kung ano ang kanyang ginagawa. Sa unang pagkakataon ay nasabi ni Gemma na siya ay lumilikha ng mga laruang robot na maaaring makipag-ugnayan sa mga bata. Sa kanyang paglingon ay napansin niya si Bros, isa sa mga proyekto ni Gemma noong kolehiyo. Labis na natuwa ang batang si KD nung malaman niya kung ano ang kayang gawin ni Bros. Kaya nabanggit niya na kung magkakaroon siya ng laruang gaya nito ay hindi na siya maghahanap ng iba pang laruan bukod dito. Nung marinig ito ni Gemma ay ginanahan siya na ituloy nila ng kanyang mga kaibigan ang paglikha sa robot na tinawag nilang Megan. Hindi nagtagal, bumalik siya sa kanyang trabaho at nagsimulang buuin ang iba't ibang bahagi ng katawan ni Megan kasama ang kanyang mga kaibigan. At pagkatapos ng ilang linggong pagsumikap, natapos na rin nila sa wakas ang kanilang ginagawa.
Inilagay ni Gemma sina KD at Megan sa isang kwarto habang sinusuri sila ni David mula sa labas. Ipinaris niya ang dalawa upang kilalanin ng robot si KD na siyang nagmamay-ari dito. Maya-maya, dahan-dahang iminulat ni Megan ng kanyang mga mata na bahagyang ikinatakot ni KD. Ngunit na makipag-usap ito sa kanya ay unti-unti itong huminahon. Nagawa rin itong i-drawing si KD na labis na ikinamangha ng bata, lalo na ni David na nakamasid sa mga nangyari. Pinuri niya sina Gemma dahil sa kanilang tagumpay at napagpasyahan kaagad na ilunsad ang kanilang produkto sa lalong madaling panahon. Masayang umuwi si Gemma kasama ang dalawang bata. Si Megan naman ay hindi nag-aksaya ng oras, kaagad na pinag-aralan ang bawat detalye ng bata sapagkat nakaprogram siya para sa ganitong gawain. Si KD naman ay walang ibang nasa isip kundi ang labis na kasiyahan sapagkat sa wakas ay meron na siyang bagong kaibigan. Mula noon, ang dalawa ay palaging magkasama. Magkasama silang naglalaro maging sa pagsasayaw hanggang sa pagtulog. Isang araw, habang isinasagawa ni Gemma at ng kanyang team ang pag-upgrade kay Megan, ay bigla itong nabuhay mag-isa at sumabat sa kanilang usapan, kaya ganun na lamang ang kanilang pagkabigla. Inutusan siya ni Gemma na matulog ulit, ngunit iginiit ni Megan na tanging si KD ang nag-iisang nagmamay-ari sa kanya, kaya hindi siya tatanggap ng anumang utos mula sa ibang tao. Sa kabutihang palad, nagawa ni Gemma na mag-set up ng pangalawang account at kalaunan ay naisara si Megan. Isang umaga, nagising si Megan na mataas na ang sikat ng araw. Naitanong niya sa sarili kung hanggang kailan ba niya dapat bantayan si KD. Natigil lamang ang kanyang pag-iisip nung makita niya na lumusot ang laruan ni KD sa kabilang bakuran. Sinubukang kunin iyon ni Megan, ngunit isang mabangis na aso ang biglang sumunggab sa kanya at hinatak siya papasok. Sinikap ni KD na iligtas ang kaibigan, ngunit siya man ay kinagat ng aso. Mabuti na lamang at dumating si Gemma sa tamang oras at hinila ang batang babae palayo. Pagkatapos ay sinigawan niya ang kapitbahay na si Celia dahil sa pagpapabaya nito sa alagang aso. Sa halip na magsorry sa kanya ay sinisipa siya nito dahil sa pagpapabaya kay KD. Habang nagtatalo ang dalawa, hindi nila napansin ang galit sa mga mata ni Megan. Kaya nung gabing iyon, pagkatapos na makatulog ang lahat, pumasok ito sa compound ni Celia at brutal na pinatay ang alagang aso saka tumalilis pabalik sa loob ng bahay. Kinaumagahan, natanaw ni Gemma ang kapitbahay na naghahanap sa alagang aso. Gayunpaman, hindi niya ito pinag-ukulan ng pansin dahil napakahalaga ng araw na ito sa kanya. Ngayon ang nakatakdang araw na ang kumpanya ni Gemma ay ipapakilala si Megan sa harap ng mga tao. Nung magsimula ang program ay makikita natin na nasa isang silid ang dalawang babae. Biglang umiyak si KD at sinabi niya kay Megan na muli niyang naalala ang pagkawala ng kanyang mga magulang. Kaya naman kinantaan siya ni Megan ng awiting pambata at agad namang napangiti si KD. Samantala ang mga nanonood sa labas ay natulala nang makita na nagagawa ng isang robot na makipag-usap sa bata sa ganitong paraan. Labis na hinangaan nila si Megan kaya gusto nilang mag-invest ng malaki sa proyekto. Sa kabila ng malaking tagumpay ng inilunsad nilang produkto ay nanatiling balisa si Gemma sapagkat sumobra na ang pagiging malapit ni KD kay Megan na halos ayaw na nitong makipag-usap sa kanya. Samantala, ang isa sa mga katrabaho ni Gemma ay ninakaw ang mga code na para kay Megan upang makagawa siya nito. Kinabukasan, binisita ni Lydia si KD at nagsagawa ng isa pang session. Nung matapos ito, nilapitan niya si Gemma at ipinalam dito na magiging problema sa darating na araw ang masyadong pagiging malapit ni KD kay Megan. Lalo itong ikinabahala ni Gemma kaya nilapitan niya si KD upang kausapin. Sa kasamaang palad, dumating si Megan at nakialam sa pag-uusap nila. Sinubukan ni Gemma na patulugin siya ngunit hindi ito sumunod. Ipinahayag nito na itinatanggi na niya si Gemma bilang pangalawang nagmamay-ari sa kanya. Isang araw, naisipan ni Gemma na mamasyal sa isang adventure camp sa pag-asang maipahinga ang kanilang isipan. Ngunit pagdating sa lugar ay tumanggi si KD na makipaglaro sa ibang mga bata. Gayunman, nakumbinsi pa rin niya ang bata na subukang makipaglaro sapagkat ayon sa kanya, maganda ang magkaroon ng bagong mga kaibigan. Ilang sandali pa, habang abala si Gemma sa pagluluto ng pagkain, isang batang lalaki na nagngangalang Brandon ang nagdala kay KD sa kakahuyan at sinimulan siyang bulihin. Maya-maya lang dumating doon si Megan na kanina pa pala nagmamasid. Natakot si Brandon sa kanya, ngunit nung sabihin ni KD na isa lamang iyong laruan ay bigla siyang kumalma.
Bigla niyang binuhat si Megan at tumakbo palayo kay KD. Nung makalayo ay sinimulan niyang sirain ang manika. Ngunit sa kanyang pagkagulat ay bigla itong bumangon at binaklas ang isa niyang tainga. Natauhan naman ang bata at mabilis na tumakbo. Ngunit hinabol siya ni Megan na para bang bigla itong sinaniban ng demonyo. Na makita ito ni Brandon ay lalo pa niyang binilisan ang pagtakbo at sa hindi inaasahan, nabangga siya ng sasakyan na nagresulta ng maagang kamatayan. Sa di kalayuan ay nakakapanindig balahibo ang mga ngiting dumaloy sa mukha ni Megan. Pagdating sa tahanan ay agad na nagtanong ito kung ano ang nangyari, ngunit nanatiling tikom ang bibig ng dalawa. Sa sandaling iyon, bumungad ang isang pulis sa pintuan at nagtanong kung may nakakita sa aso ni Celia. Sumagot si Gemma na wala siyang nakita sapagkat hindi niya ugali ang mga kapitbahay. Dahil sa ginawang pagbibintang sa kanila ni Celia ay tumanim sa isip ni Megan na isa itong banta kay KD. Kaya kinagabihan ay brutal niya itong pinatay. Kinabukasan, bumalik ang pulis at ipinaalam kay Gemma na patay na ang kapitbahay nilang si Celia. Pinag-iingat din siya nito sapagkat kabilang siya sa mga itinuturing na sospek. Dahil dito, nagsimulang pagdudahan ni Gemma si Megan kaya nagpasya siyang tingnan ang kamera nito. Ngunit karamihan sa mga footage na panahon ng pagkamatay ni Brandon at Celia ay borado na. Maya-maya lang, dumating si Megan na kanyang ikinagulat. Kinumusta nito si Gemma sa kanyang ginagawa. Sa pagkakataong ito, napagtanto ni Gemma na si Megan ang nagsasagawa ng pagpatay dahil sa labis sa pagprotekta nito kay KD. Kaya agad niyang ginamit ang special na ballpen upang panandaliang patulogin ito. Dinala ni Gemma si Megan sa kanyang trabaho at ipinaliwanag sa mga kaibigan na si Megan ay isang mapanganib na robot na siyang pumatay kay Brandon, Celia at sa alaga nitong aso para lamang matiyak ang kaligtasan ni KD. Sa kasamaang palad, hindi siya pinaniwalaan ng mga kaibigan dahil ayon sa kanila, hindi magagawa ng isang manika ang ganoon. Ipinaalala din ng mga ito sa kanya na 2 araw na lamang at ipapakilala na nila si Megan sa mga tao. Kaya wala na silang panahon upang ayusin ito. Samantala, si KD na kasalukuyang nasa pagamutan ay tumangging makipag-usap kay Lydia. Ikinakagalit niya ang pangyayari na hindi niya kasama ang kaibigan. Maya-maya ay dumating si Gemma at pilit siyang pinapakalma. Ngunit sa halip ay sinampal niya ito. Nabigla rin si KD sa kanyang ginawa at agad na humingi ng tawad at nangako na hindi na niya uulitin. Sa kabilang banda, nagpanggap si Megan bilang si Tess at tinawagan nito si Gemma kaya nalaman nito na pauwi na ang dalawa. Huli na nung malaman ni Tess ang ginawa ng robot sa kanyang telepono. Habang sinusubukan ni Tess at Cole na ayusin ang robot, biglang namatay ang computer. Agad nilang naisip na kagagawan iyon ni Megan, kaya dahan-dahang lumapit si Cole upang tanggalin ang mga bagay na sumusuporta dito. Sa kasamaang palad, sinakmal ni Megan ang kanyang liig at ibinitin siya sa kawad upang mamatay. Mabuti na lamang at nagawang iligtas siya ni Tess. Samantala, kumuha ng kutsilyo si Megan at naglakad palabas. Habang nadaanan niya sina David at ang tauhan nito kaya sinaksak niya ang dalawa hanggang sa mamatay. At nang tuluyang makalabas, sumakay si Megan sa kotse at nagmaneho pauwi. Habang papalapit si Gemma kay KD upang tingnan ito, bigla niyang narinig na may tumutugtog na piano sa sala. Ito ay walang iba kundi ang robot na si Megan. Pinaratangan nito si Gemma na isang pabayang tagapag-alaga, kaya mas makakabuti kung huwag na makialam si Gemma sapagkat kaya naman niyang alagaan mag-isa si KD. Nang marinig ito, muling sinikap ni Gemma na isara ang robot gamit ang ballpen, ngunit natalo siya ni Megan sa pagkakataong ito. Walang laban si Gemma kung lakas ang pag-uusapan. Nakarating sila sa basement dahil sa kanilang pag-aaway. Ang mukha ni Megan ay bahagyan ng napunit dahil sa kanilang paglalaban. Kaya nakakatakot na ang kanyang hitsura sa pagkakataong ito. Dahil sa kaguluhan, dumating si KD at sa wakas ay nalaman niya ang katotohanan. Sa kagustuhan na iligtas ang tiyahin, ginamit niya si Bruce at inatake si Megan kaya nagkahiwalay ang katawan nito. Dahil sa kanyang ginawa, tinawag siyang traidor ni Megan at idineklara nito na wala ng sino man ang nagmamay-ari sa kanya. Mabuti na lamang dumating si Gemma sa tamang panahon at paulit-ulit na hinampas ang ulo ni Megan. Dinampot naman ni KD ang screwdriver at sinira ng tuluyan ang robot. Sa wakas, natapos ng tuluyan ang kanyang kasamaan. Iniwan nila si Megan na wala ng buhay. Sa kanilang paglabas ay sumalubong sa kanila ang dalawang kaibigan. Sa loob ng bahay, biglang bumukas ang isang laruan ni Gemma. Ito ay nagpapahiwatig na nagawang ma-upload ni Megan ang kanyang sarili dito upang patuloy na mabantayan si KD.